Guys, good morning. Andito tayo sa kahabaan ng Mindanao Avenue. Makikita nyo rito, meron isang bus na nakahinto. Mukhang tinamaan yung click 125. Eh, sira eh. Lapitan natin, sir, ha. Lapitan natin, mga sir. Ito nga. Tama. Ay, lapitan natin. Ayun, may tama yung click 125. Ayan. Tinanggal niya kasi sir yung motor. ATM to, ha. At the moment to, ha. Ayan yung kay sir. Mahaba na tayo. Bilag lang natin, sir. Saan pa kayo, sir? Saan pa kayo? Bilag na natin, sir. Nakatabi naman ako motor ko, sir. Para lang malaman po ng mga tao. Salamat, sir. Salamat. Opo, opo. Doon tayo sa tama. Ah, boss. Tinamaan ka ba? Sumemplang ka? Ayan, guys, ha. Ayan. Tinamaan yung motor ni sir. Ayan, tatabi na ni sir. Tatabi na ni sir yung bus. Ayan. Ayan, guys. Tinamaan yung click 125. Tinamaan ka rin ba, sir? Inabot ka rin? Ah, kala ko inabot ka rin eh. Siya lang inabot, dalawa sila, ano? Kaya nga eh, nagmamaano pa eh. Ayan guys, tumabi sila. Tinabi nila yung mga motor para maayos ng mga enforcer natin. Siyempre, aalamin nila lahat yan. Ayan yung tama. Okay guys. Live to guys, ha. Live to ngayon. Kaya huwag po tayo mabilis sa daan, no? Lagi po natin natandaan na magpatakbo ng matuloy yung disgrasya ang aabuti. Kaya ingat po lagi tayo guys, ha. Dito po yan, kahabaan ng Mindanao Avenue, papuntang North EDSA. Ayan. Kaya naayusin na ng mga traffic enforcer natin. Sayang yung ano, oh, may tama si sir, ayun o, ika-ikaw. Tapos yung motor niya, yung click 125 niya, basta yung harapan. Ayun, ayusin na nila. Okay guys, ha. Ba't na tayo rito at magtatrabaho na tayo. Huwag nyo kalimutan, ha. Subscribe, like, and share yung video natin para updated tayo sa mga video na gaya nito. Okay guys, thank you. Nagpinor siya, kaya alam niya na nagpinor na nga siya eh. Nagpinor bigla lang lumiko eh. May lumiko? Isa nga, nagpinor eh. Pamantatama kaya siya tumama sa akin. Bilangga mo siya. Kaya, ganito ha, ganito. Ayaw niya, support na lang talaga. Hindi tayo nagkakatulog dito. Forward tayo lahat ng traffic bureau ha. Pero, kasi na kami na lang nag-usap kasi naman may kami dito. Ayan guys, pakinggan natin yung mga panig nila, isa't isa, ha. Yung mga panig nila, bawat panig. Sa totoo lang talaga, ikaw ang bumangga sa kanya eh. Nadamay ko sa'yo. Dahil sa akin, matuloy ka kasi magpatakbo. Matuloy mo kasi. Tuloy mo matuloy ka, hindi ka matuloy magpatakbo, hindi magagalit mo. Ayan yung motor nung isa, ito naka-jacket na gray. Ito naman yung click 125. Kay boss. Ayan, kay boss. Mukhang frontliner pa to sir eh.